Guys, maglalaban tayo ng talaan versus salmon. Salmon versus talaan. Una, ipapakita ko muna sa inyo ang aking lalaban na salmon at saka talaan bago natin mag-umpisa. Ito guys ang ating salmon. Yan. At ito naman ang ating talaan. Ayan sila guys. Yan. Dito natin malalaman kung ano ngayon ang mas malakas. Salmon o talaan. Pero guys, huwag nyo naman kalimutan mag-like and subscribe. At kung maaari, pakishare na rin itong video para makita ng mga bagong henerasyon ngayon ang mga gawain natin noong 90s na nag-aalaga ng salmon at tradisyonal na pinaglalaban to. Kaya guys, una kong kukuhain ang ating salmon. Ito guys, ang ating salmon, hindi kalakihan. At ito naman ang ating talaan. Actually, ayoko talaga paglabanin to eh. Dahil parehas ko alaga to. Parehas naman silang kondisyon. Huwag nyo kalimutan guys na mag-like and subscribe at mag-share. Yung unang video ko ng tiger versus salmon, binura siya ng YouTube. Siguro yung pagkakamali ko dun dumami na siya ng halos magto 2K views na eh. Namatay kasi yung tiger nung sinakmal ng salmon, nagsakmalan sila. Tapos hindi ko akalain na nung namatay yung tiger, nahawakan ko siya sa paa tapos binentot ko para ipakain na lang dahil namatay na. Pero ngayon hindi natin gagawin yun. Actually saltik lang gagawin ko, pero pag nagsakmalan hindi ko siya aawatin guys. Kayo nang bahala. Ayan guys. Oh. Hindi pwedeng nakatalikod, kailangan nakaharap. Yan. Sensya na guys, kung medyo matagal ako maglaban. Yan, tulog lang siya guys ha, yung salmon. Ito yung talaan. Yan guys. Ikot natin yung tingting guys para magsakmalan. Ay, parang kumakagat na. Awatin muna natin guys. Ayan na guys, uyun, sakmala na guys. Isa pa guys. Ayan na guys. Ayan na guys, para makita nyo. Ayan na. Ayan na guys. Parehas sila ng uluntoy guys. Kuluntoy ang salmon. Ayan na. Wala na. Wala na. Parehas yata na sundo guys. Ayan.
Lakas talaga ng talaan guys. Ayan o. Ayan o. Ayan na. Pinabalutan yung salmon guys. Tumatakbo na yung talaan guys. Pero kuluntoy yung talaan, ay yung ano, yung salmon. Nakita nyo naman guys. Matapang talaga tong talaan. Ayan, tumatakbo na yung salmon guys. Ha? Alam mo natin. Ayan guys. Yun lang guys. Kita naman natin match na match yung laban. Actually tumakbo lang naman yung talaan ngayon dahil sobrang hina na niya at yung may kati siya sa kanyang paa. May kati siya sa kanyang paa. Pero guys, nakita naman natin yung salmon. Diba? Kuluntoy. Kaya hindi mo rin masasabi na talagang legit na laging panalo yung salmon sa ibang mga gagamba natin. At hindi ko nga lang na-upload yung linabang ko, yung isang tiger ko, saka yung isang salmon ko na nanalo yung tiger. Ayan guys. Pipitikan na lang sila guys. Kaya yun lang guys. Like and subscribe at share. Marami pa po akong video na i-upload sa inyo guys. Shoutout din sa mga shoutout dyan. Sa lahat ng mga subscriber ko. Pasensya na, hindi ko napagandaan itong video na to. Kaya alam nyo na yun kung sino kayo, yung mga subscribers ko dyan. Saka sa mga nagtatanong ng pitak, bibigyan ko na lang kayo. Punta kayo dito sa Valenzuela. Yun lang guys, maraming salamat and God bless all.